day everyone i am sir robby and together we will learn the world of the future robotics did you know that here in educational technology unit robotics is a priority to make every filipino learners and teachers Competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit. Come and join us and love the future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilber po. At your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. All right, magandang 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 hapon sa ating lahat, partikular sa ating mga magulang, mga kapwa guro at siyempre sa mga masisipag, masisigasig at talaga namang kahanga-hangang online learners. Kumusta po kayo? Welcome sa ating Italay online tutorial para sa asignaturang paksang Filipino 4. At tayo ay nasa quarter 4 na week 3 at ang ating topic or paksa sa oras ito o sa araw na ito ay paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasalaysay ng sariling experience or karanasan. Ayan, magandang hapon sa SPVCS Division of Isabela, si Joveling Cristobal Parama. Ayan ako po, si Jotor Jester. Makakasama ninyo alas 3 hanggang alas 3.40. Live and loud tayong napapanood sa iba't ibang Facebook at YouTube page ng Department of Education. Hello kay Fiona Ariola mula sa Grade 4, Ricarte Mohon, San Jose, Batangas. Si Sir Joel Arceon, teacher sa SDO Lipa City. Ang principal ay si Ma'am Aleli. Hello, Fiona Ariola. Kay Annie Fernandez, hello ulit. <laughs> Magandang hapon. Kay Martin Babe. Hello, Martin Babe. Hello, hello. At syempre, ganun din kay Kevin T. Hello, hello! Magandang hapon! <laughs> Alright, so mga mag-aral, balik aral muna tayo, magbalik-aral tayo Noong nakaraang linggo, kasama si Tutor Jess, ako lamang imiinis si Kaso Pagbibigay ng paksa sa teksto at kahulugan ng salita Sa pamamagitan ng formal na definition ng salita Ang inyong tinalakay noong nakaraang linggo Tama ba, online learners? Sige nga, hit hard! or hit heart. Nako para masama yun ha. Ihihit ang puso, wag naman. <laughs> Watching from Sungay Elementary School sa Tagaytay City. Saludo ako sa inyo. Ganun din sa Kalabasa Elementary School. Maraming salamat. <laughs> At syempre, eto pa. Ano nga ba ang paksa? Tinalaki nyo noong nakaraang linggo. Ang paksa ay ang kabuoang nilalaman ng talata o kwento. Ito rin ay ipinapahayag. Pinapahayag <laughs> sa pamamagitan ng isang pangusap na tuwirang natutukoy kung ano ang pag-uusapan sa buong talat. Sa pikit. Sana ay nasa mabuting kayo kalagay? na no? sa lukunan tayong nahihit ng bagyo dito sa ating area. So ipagdasal natin na huwag naman sanang lumakas at tuluyan ang lisanin ang ating lugar o tuluyan ang malusaw ang bagyong ito. Basahin ang mga sumusunod. Kopyahin ang paksang pangungusap na makikita sa bawat talata. Number one, sabay-sabay mga mag-aaral. Number one, maaga pa ay gising na lahat ng tao sa bahay ni Mang Isidro. Ang bawat isa ay abalang nagbibihis at naghahanda papunta sa simbahan. Nakasuot ng magandang puting damit si Eloisa. Ito ang araw ng kanyang kasal. So ano ang ating paksa? Pangusap dyan. Ayan. Deshanna J. Fernandez. Hello, maulan daw. Ingat, ingat. So, syempre, ang kasagutan dyan ay ito, ang araw ng kanyang kasal. Tama ka dyan, Samantha. Fiona. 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 Martin. Tama ka, Princess. Si Shaima. Thank you so much. Tama ang kasagutan mo, Mika, Mariel, Bernardo. Saludo ako sa iyo. Ayan. Diba ko tayo sa ikalawa. May iba't ibang kahulugan ang bawat kulay. Ang asul ay kapayapaan. At ang pula ay katapangan. Pag-ibig naman ang pahulugan ng rosas at panibugho <clears throat> ang dilaw. Kasaganaan naman ang berde at kalungkutan ang itim. Maar marami pang kulay ang may kahulugan. Ano ang ating paksa dito sa ating ikalawang pilata? <laughs> Mga magkakal, very good. Talaga naman, very active and participative, ha? Uy, Tama ang kasagutan mo. ang tamang kasagutan ay marami pang kulay ang may pahulugan. O maaari din namang may iba't ibang pahulugan. Ang buwat kulay, pwede din. Number three, ang isang pagdiriwang na pinakahihintay ng halos sa karamihan ay ang kapaskuhan. Ang lahat ng tao ay abala sa paghahanda sa araw na ito. Tama ba, di ba, online learners? Mga bagong damit, at sapatos naman ang pinasasabi ka ng mga paslit, mga batang katulad mo, <laughs> ang pagpunta at pagbibigay galang nila sa kanilang ninong at ninang ay kinakikiligan din at higit ay ang pagpapasalamat sa Diyos para sa araw na ito. Ano kaya ang ating paksa? Watching from Divisoria Elementary School sa Santiago City advisor ni, uh, advisor daw ni Samuel ay si Ma'am Imelda. Paabros, oh, hello Ma'am Imelda. Ma'am Imelda, hello Ma'am Imelda. <laughs> Ayan. At tuwa naman, ano? Ayan. sorry, oh, isang pagdiriwang na pinakihihintay ng halos sa karamihan ay kapaskuhan. Right. Tumakot tayo. Meron tayong isa pang uh, um, activity or gawain. Ano kaya ang kahulugan ng mga salitang sinalungguhitan o yung mga salitang may underline. Hanapin yung sagot sa loob ng kahon. Ito, nakalabas lang yung isa, no? pero let's consider it, inisip sa loob ng kahon. Nakita, pamilya, masaya, maswerte. Ang may underline sa number one ay mapalad. Ano kaya ang kasagutan dyan? Mapalad o maswerte? Maswerte ka sa oras na ito, kasama mo ang iyong magulang. Number two, naging maligaya ang mag-anak. Maligaya, ano kaya ang kasing kahulugan ng may buhit ng maligaya. Maka Fiona sa Ima. Hello. Ayan. Maswerte. Masaya. Masaya ako na kasama kayo. Martin Dave. Fiona. Jillian Princess. Kay Prince. Oh, may, Prince. May Princess din. <laughs> Masaya kay Sir Mill. Kay Sir Mark Edward A. Lugtu ng Mabalakat. Siki Pampanga. Meron siyang radio-based instruction sa Dallas Elementary School. Kaya tuloy-tuloy ang learning kahit sa panahon ng pandemya katulad ng Itulay Online tutorial. Thank you so much, Mr. Number three, natagpuan ko siyang umiiyak sa daan. Natagpuan ang may salungguhit. Ano, ang kasing kahulugan, yan ay nakita. Tama ba ang kasagutan mo, Kian? Tama. Kay Samantha. Kay Lou. Kay Princess Martin. Hoy! Nagagagay! Number four. Ang buong mag-anak ang pumunta sa ospital. Ang buong mag-anak ay pumunta sa ospital. Ang may salungguhay ay mag-anak. Ano kaya ang ating tama sa diyan? Ano kaya ang kahulugan ng mag-anak? Yan ga'y nakita pamilya na masaya, maswerte, o iniisip. Ano kaya ang sagot diyan? Ang tama kasalutan. So number 4 ay PAMILYA Swerte ka nga dahil kasama mo sa mga sandaling ito Ang iyong kapuso, ang iyong kapamilya at kapatid Palakpakan ang inyong sarili Thumbs up sa inyong lahat <laughs> Okay Ito, pinag-aralan din noong nakalulunggo Ang depenisyon Ang formal na depenisyon Ang pamamaraan upang maunawa ang mabuti at lubos Ang isang salita kung iuugnay ito sa nilalaman ng salita ayon sa gamit at hanapin ang formal na kahulugan. Bukod sa pasalungat na kahulugan, nakikilala rin ng isang salita sa pamamagitan ng kanyang formal na kahulugan. Mga salitang pamantayan dahil ito ay kinikilala, tinatanggap at ginagamit ng karamihang nakapag-aral ng wika ginagamit ang diksyonaryo. Ang diksyonaryo ay ang sanggunian o yung reference natin na nagbibigay ng kahulugan maging ng tamang bigkas at bahagi ng pananalita ng mga pangunahing salita. Ito ba'y noun? Ito ba'y pronoun? Ito ba'y ay pangalan? Ito ba'y ay uh, pandiwa? Ayan. At syempre, nakaayos ito ng alpabeto o paalpabeto. Mapapansin niyo ang dictionary, mga words dyan from A to Z. Right. So ngayong week 4 or week 3, quarter 4. Layunin natin ay una na kagagamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasalaysay ng sariling karanasan. At ikalawa, nakapagpapahayag ng wasto gamit ang iba't ibang uri ng pangungusap na naaayon sa gamit ng bawat uri nito sa makabuluhang pagbuo ng salaysay. Si Martin, babe, isang uri po ng libro, ang dictionary, at ito ang pinagkukuhanan ng mga salita. Tama ka, Martin! <laughs> Tama ka din, Lexer, watching from Tilapayong Elementary School. Nakakatuwa mga taga-Tilapayong, ano, San lahat ng ating mga uh, paaralan sa buong Pilipinas? Ayan, very good! Mika Gian, very good! Ito, meron tayong kailangan gawin dito mga mag-aaral. Ayan, ito. Meron ako dito mga larawang inihanda. Ang kailangan yung gawin ay alamin kung alin ang angkop na sitwasyon sa bawat litrato o larawan na iyan. Letter A, ito ba ay ako ay lumuhok sa sports na volleyball? Or letter B, pumipili na ang aming pangkat at ako ay isa sa mga napabilang na manlalaro? Or letter C, nasaktan ako sa paghabol ng bola. Number, or letter D, tinulungan ako ng aking kasama o kasama. Watching at home, si Sean Ken. Ayan, magandang hapon. Number one, ano kaya ang larawang iyan? Ay kita natin, tila baga isang grupo na nagtutulungan o may, meron silang technique na pinag-iisipan o pinag-iisahan? Ano kaya ang tamang sagot? ang si Sean Ken, it's letter B. Princess, tamang kasagutan. Martin, Kay Peter, kay Kian, kay Jamie. Salamat. Kahuhusay talaga. Number two. Tingnan natin. Ito ay letter D. Tinulungan ako ng aking kasama. By the way, dun sa number one, pumipili na ang aming pangkat at ako ay isa sa mga napabilang na manlaro. Yun ay number one. Ang number two, letter D. Tinulungan ako ng aking kasama. Number three, sila ba naglalaro sila, di ba? Ano kaya yung nilalaro ng mga bata doon sa number three? Ayan, letter A daw. Ayon Kim Martin. Martin, ang arte ni Sir Jester. Ganun din kay, kay Lexer, kay Timothy. Hello, Timothy. Letter... Oh, nasagot, nasagotan din natin yung number four. Ano? <laughs> yung number three ay letter A lumahok sa sports na volleyball at letter C, pinulungan ng aking kasama. Kung kayo ay nakaapat, very good. Palakpakan ang sarili ng apat. 1, 2, 3, 4. Very good. Dumako diba naman tayo sa sunod. Dumako diba tayo sa ating aralin. May tanong si Tutor Jester. May pagkakamali ka bang nagawa na hindi mo malilimutan? Ano ito? Pwedeng i-share dito sa comment. Kung nahihiya, wag na ha. Kung nahihiya, wag na. <laughs> Pwedeng i-PM sa akin. Bubuksan ko ang aking Facebook. <laughs> Mga online shooties ko. Ayan. Opo daw. Ano ito? Wag mo nang alamin, shooter gesture. Amin na lang. Igagalang ko yan. Ayan. Very good. ito <clears throat> pa. Paano nakabubuti ang paghingi ng kapatawaran kapag merong ka nagawang kasalanan? Ano ba yung pakiramdam kapag humingi tayo ng kapatawaran o patawad? Nanay, patawad. Nagamit ko po yung labis na pera, pero hayaan nyo pag-iipunan ko. Ibabalik ko po sa inyo. Tatay, nasira ko po yung inyong gamit doon sa ibabo ng mesa. Hindi ba kapag nagsasabi ka ng katotohanan o nang humingi ka ng patawad, ang luwag sa dibdib, ang sarap sa pakiramdam. Ayon kay Roxette, nakagagaan po ng isip. Hindi lang isip, di ba Roxette? Pati puso, di ba? Ayan. Oo. Uy, tama ang kasagutan ni Jeneline at saka ni Yasmin. Thank you. Ayan. Magkakasama tayo hanggang 3:40. Mga mag-aaral, andong very active at participative ang ating online learners. Masarap sa pakiramdam lecture watching from Bliss Elementary School. Si Jillian Alcoreza Astro Nakatutuwang isipin ano? Ayan. Kilala tayo mga Pilipino sa pagiging mababa ang ating kalooban. Ayan naman sabay-sabay nating basahin ang isang kwento ng isang anak na minsan ay nagkamali. Hmm, biglang kumulog. <laughs> Ngunit, nagbalik loob at humingi <clears throat> ng patawad sa kanyang ama. Ito ay hango sa maikling kwento mula sa Biblia na pinamagatang ang alibughang anak. Sa Ingles, pinatawag natin the prodigal son. Ayan. Tingnan natin, pagmasdan ang larawan. Ano nakikita? Anong napapansin? Isang anak at isang ama na yakapang isa't isa. Nagpilabag ang anak ay may nagawang pagkakamali sa kanyang buhay. At tila baga, pinapatawad na niya ito. Pinapatawad, pinapatawad ng magulang ang anak sa kanyang maling nagawa. Tunghayin natin ang kwento. <clears throat> sa isang bayan ay mayroong isang ama na may dalawang anak na lalaki. Katulong niya ang mga ito sa kanilang kabuhayan at kabalikat sa lahat ng mga gawain. Maligaya silang Nabubuhay sa piling ng isa't isa Ngunit Isang araw Nagpahayag ng balak ang bunsong anak Hmm Itay Maaari po, Ulit natin Itay Maaari po bang ninyong ibigay sa akin Ang aking dapat manahing Bakit anak Nais ko na pong mabuhay ng mag-isa Pupunta po ako sa kabilang bayan nalungkot ang ama. Ibinigay niya ang sa bunsong anak ang hinihingi nito. Masayang masaya. Saludo ako sa inyo learners ha. Masayang masayang umalis ang bunso. Nagpunta siya sa ibang bayan. Pagkaraan ng ilang araw, ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian. Namasyal at nagliwaliw. Nilustay ang pera sa masamang biso, In short, nagastos na ang lahat ng pera. Hello kay Shooter Rainier. Thank you po. Kay Idol Brother. Nung maubos, naghanap siya ng trabaho. Napilitan siyang mamasukan bilang tagapag-alaga ng mga hayop sa bukid. Sa tindi ng gutom, ipinasya niyang muling bumalik sa kanila Nasabi sa kanyang sarili, Ihingi ako ng tawad sa aking ama. Kailangan kong bumalik sa amin. Ihingi ako ng sorry sa ginawa kong iyon at magbabago ako. Malayo pa lamang ay nahabag na sa kanyang uh, ang ama. Oo, oh, anak ko. Oh. Salamat at nagbalik ka ang sabi ng tuwang-tuwang ama. Biglang tinawag ng ama ang patulong at sinabi, Madali, kumuha kayo ng pinakamagandang damit at isuot sa kanya. Lagyan ng singsing ang kanyang mga daliri at suotan siya na sandalyas. Tatayin ninyo ang pinakamatabang baka at lutuin ito ng masarap ipagdiwang natin ang pagbabalik ng aking anak. Yan ang kwento ng alibughang anak. The prodigal son. Sana meron kayong napulot na aral, mga mag-aaral. Ano? Mika? Hello? Ayan. kwento ating binasa ay tungkol sa kababaan ng kalooban. Kumbaga, iniisip natin minsan, katulad nung anak, di ba? Ay, marami akong pera. Lulustayin ko ito. Pero sa mandang huli, mga mag-aaral, marirealize natin, aba, may pagkakamali tayo. Meron akong nagawang mali. Parang nasaktan ko ang kalooban ng aking kaklase. Parang mali yata yung sinabi ko. Parang nakapanakit ako ng aking damdamin. Diyan pumapasok ang pagiging bababaan ng loob natin, ano, mga mag-aaral. Dapat. Dito rin nasusukat doon sa kwentong ito, ang paghingi ng kapatawaran. Say sorry, di ba? Kung kamali tayo, gayon din ang pagpapahalaga sa ating pamilya. Unang-una yan, bago ang barkada, bago ang mga kaibigan, bago ang mga online friends, pamilya muna. Ang mga katangiang ito ay nararapat patunayan, lalo na sa mga karanasang karanasang iyong pinagdaraanan. Bigyang puwang na sa bawat pagkakamali ay matanggap ito at gumawa ng paraan na mabago ang iyong pagkukulang. Dapat na mahumingi ng tawad ang Martin Angel Day. Ayan. Ano-ano ang pagkakaiba ng mga sumusunod na pangungusap? paano nagsimula at nagtapos ang mga pangusap. Ito ay batay doon sa kwento na ating ginasa at tinalakay kanina. Narito ang ilan sa mga pangusap na matatagpuan doon sa kwento. Number one, nais ko na pong mabuhay ng mag-isa. Number two, bakit anak? Number three, madali, kumuha kayo ng pinakamagandang damit at isuot sa kanya. Number four, itay, maaari po ba ninyong ibigay na sa akin ang aking dapat manahin? Number five, ipagdiwang natin ang pagbabalik ng aking anak ka. Ano-ano daw yung mga pagkakaiba? Paano nagsimula at nagtapos sa mga pangungusap? Tama ka, Ian. Tama ka, Christian. Tama ka, Jessa. Ayan. Dahil nagbabari na nagkakaroon ng pagkakaiba-iba sa anyo o uri ng pangungusap. Ang ilan ay patanong. Ang ilan ay pasalaysay. Ang ilan ay padamdam. Ang ilan naman ay pautos. Diba? <laughs> Nagulat ko ba kayo? <laughs> Magandang hapon. Thank you po. Wala sa Jose Rizal, tila yung elementary school. Si Ian Punslan. Ayan. Ayan, wala. Punta natin to. Tandaan mga mag-aral na ang pangungusap na pasalaysay. Yung una natin ha, na pag-aralan natin ito ng nakaraan. Pero sa pagkakataong ito, mga uri ng pangungusap na maiaayon natin sa ating sariling karanasan. Okay? Number one, pangungusap na pasalaysay. Ang pangungusap na pasalaysay o patrol ay nagsasalaysay ng pangyayari o karnasan. Ito ay nagtatapos sa bantas na tuldok. Halimbawa, nakaligtas sa aksidente si Mang Mario. Kaya naman, tayo nga mga mag-aaral, mag-comment ng pasalaysay na pangungusap batay sa iyong sariling karnasan sa buhay. Sige I am waiting for your answers. Go lang. Alright. Tingnan natin na ang iyong mga kasagutan. Uy, may kasagutan agad. Hintayin natin ang kasagutan ng iba. Ayan. Kahuhusay naman talaga ng ato online learners. Oh, ayun kay Fiona. Ito yung batay sa kanyang karanasan, ha? Ako ay mahilig kumanta. Sample naman dyan, Fiona. Ang bulaklak ay maganda. Nakakita yata ito ng magandang bulaklak. Si Jacob. Alright. Tama kayo, Juan. Alright. Alright. Paulit <laughs> ulit. Mahal ko ang itulay. Ayon kay Aliana. Ako ay mahilig maglaro. Wow. Palakpakan ang inyong mga sarili. Very good talaga kahit malakas ang ulan at inaantok ang iba dyan, very active and participative ang ating mga online learners. Ayon kay Tutor Jay, maulan ang hapon natin ngayon. Tama ka. Ako ay masipag. Ayon kay Martin, talaga lang ha. Masipag talaga, Martin ha. Ang bulaklak ay mabango. Tama, Jillian. Bakit tayo sa ikalawa? Ang pangungusap na patanong ay nag-uusisa o nagtatanong tungkol sa isang topic or paksa Hmm, Martin, parang ako yata yun. <laughs> <Information> o <or> detalye. <laughs> Ito ay nagtatapos sa tandang pananong, di ba? Question mark. Paano nakaligtas sa aksidente si Mang Mario? Hmm. Yan ang isa nating kasagutan. Kaya naman, kung mga mag-aral, mag-comment ng patanong na pausap batay sa iyong sariling karanasan sa buhay. Sige nga, hintayin ko ang kasagutan ninyo. Yeah. All right. Hoy, kita sagutan si ano ha? Sino ka? Ano ginagawa mo dito? Ayon kay sa Ima. Magaling na ba ang aso mo? Ayan, anong ni Tama ha, tandaan. Kapag may uh, pangusap, kumpleto dapat ang thought. Mayroon tayong simuno at panag -uri. Saan nakatira si Jessica? si Tutor J ba ito? Baka sa kaharian ng Berbanya. <laughs> Hello, Tutor J. <Jay. laughs> Paano ito nangyari? Tagasaan ka po. Sasayaw na saan ako. tagasaan daw ako. Ano ang pangalan mo? Kumain ka na ba? Nagmerienda ka na ba? Ako gutom na. <laughs> All right. Diba ko sa sunod? Ang pangungusap na pautos ay nagsasabi ng tungkulin na dapat gawin. Nagsasa ito o nagtatapos ito sa bantas natuldok po. Halimbawa, punin mo ang akong pitaka sa ibabaw ng mesa. Ayan. Nag-utos, di ba, nagtatapos ito sa tuldok. Tama! Ang galing! Ang husay! Alright. So, comment ang inyong kasagutan. Mag-comment ng pang-utos, na pang-usap, batay sa iyong sariling karanasan sa buhay. Halimbawa, uh, nag-uutos ka sa iyong kapatid o bunso Abutin mo nga yung remote. Ayan. Bunso, paabot ng sapatos ko. Okay. Bumalik ka nga ng suka. Aba, inutusan pa ang magulang ni Timothy. <laughs> Ayan. Maglaro ka na. Ayun ko siya. Et naman. Ay usap naman. Ito ay magalang na paghiling o magalang na pautos. Karaniwang ginagamit ang panlaping paki o maki o kaya naman ay dinaragdag ang mga salita. Maaari. Pwede. Pwede ba? Pwede ka? Pakikuha ng aking pitaka sa ibabaw ng mesa. Yan ang aking kasagutan. Ay naman. Ayun kay Fiona. Pakikuha po ng aking toalya. Uy, nakakatuwa, no, Fiona? Gumamit ka din ng salitang po. Nakatutuwang isipin naman. Talaga. Mahusay. Sisiyan kong talaga, oh. Pahingi po ng pagkain, ayon kay Tutor Je. Pakikuha po ng aking toalya. Pakilinis ng aking sapatos. Pakitulak ng cabinet. <laughs> Bagalit pa. Pakitulak nga po ng upuan. Pakilagyan ng tubig ng aking tasa. Pakitulak nga po ng upuan ko. <laughs> Ay <Ayon> kay Martin. <laughs> Pakikuha po ng aking tisu. Maaari po bang malaman ang iyong pangalan. Uy, nanligaw na. <laughs> Alright, sunod. Ang pangungusap na padamdam ay nagpapahayag ng matinding damdamin. Karaniwan itong nagtatapos sa tandang padamdam. Halimbawa, naku, nawala ng supply ng kuryente sa kanilang lugar dahil sa sobrang lakas ng ulan at may bagyo. O, dinagdagan ni Tutor Jester. <laughs> Alright, so ano ang iyong masasagot. Mag-comment ng padamdam na pangusap batay sa iyong sariling karanasan sa buhay. Hala, may sunog. Ayon kay Samantha Yunis. Paraan. Salamat. Hala, nahulog ang aso. Hala, nahulog ako sa iyo. Oy, pahugot yon. Wala sa formal. Nauri ng pangusap. Suto, <laughs> gesture ikaw talaga. May bagyo. Mag-ingat. <laughs> Ayan. Malibol. Walang kuryente. Alright. Yan. Ang dami ha. Yehey. Nanalo ako sa laro. Ay, kay Ian kung salan. Naku, walang ilaw. Naku, nandiyan na si nanay at tatay. Hindi ko pa nagagawa yung gawain. Dapat gawin ang mga gawain ha. Alright. So, dumako tayo sa sunod na gawain. Piliin ang letra ng wastong sagot. Pag-ugnayin ang mga pangusap sa hanay A, yung sa kaliwa, yun ang ating hanay A, ha? yung kaliwang bahagi. At hanay B naman, yung kanan. Okay? So, ang ating mga choices, A, pagpapaalam ng anak sa ama. B, nakakaawang sitwasyon ng gutom na gutom. Letter C, pagsisisi at pagbabalik ng anak. O D, pagliliwaliw sa iba't ibang lugar. Number one, madali. Pumuha kayo ng pinakamagandang damit at isuot sa kanya. Alin ba ang angkop doon? Yan ay letter C. Pagsisisi ng anak at pagbabalik ng anak. Ayan. Number masayang, two. Masayang-masayang umalis at nagpunta sa ibang lugar ang anak. Ito ay letter D Pagliliwaliw sa iba't ibang lugar. Itay. Maaari na po ba ninyong ibigay ang aking dapat manahin? Letter A. Pagpapaalam ng anak sa Um, ang mga tama kasagutan ni Mika, ni Lexer, ni Paolo, ni Timothy, ni Carl. Hello, magandang hapon. Ni Angelica. Ingat-ingat kayo mga kababayan. O ikakatwa si Martin, si Althea, si Jillian, ha? Very nice answer. Very good. Hello din kay um, Yan Yan. Hello Yan Yan. Salamat, ha? Very good, Sean. Number four, ano mga kasagutan? sa tindi ng gutom. Halos kainin niya ay ng mga hayop. Ayan, Letter B. naka Nakakawang sitwasyon ng gutom na gutom na. O so, ba? Diba? 1C. Number 2D. Number 3A. Number 4. Ay letter B. Very good. Nakuha ng mga tamang sagot ha. Nakakatawa naman talaga ha at mga online learners kami nito o ICC. So, dumako na tayo. Okay. Daan mga mag-aaral na ang bawat pangungusap ay nagpahayag ng iba-ibang uri ayon sa gamit na ito. Meron tayong panong, pautos, pasalaysay, pakiusap, padamdam. Number one, meron tayo na namang isa na namang gawain na tiyak ninyong kaiibigan. Panuto, lagyan ng check ang letra na angkop sa hinihinging uri na pangusap sa bawat bilang. Number one, maayos na paghugas ng mga kamay. Hinahanap natin ay pasalaysay. Ito ba ay maaaring letter A? Ate, dalawampung segundo daw ang uh, ah, ulit, take two. Ate, dalawampung segundo daw ang na maaayos ang paghugas sa mga kamay. Ang maayos sa paghugas ng kamay. O letter B, Atay Bilis. Atay Bilis. Maghugas ka na ng mga kamay mo. O letter C, Ate, pakihugasan mo ang kamay ng iyong ala. Yan ay number one, letter A. Number two, halagahan ng pagsusuot ng face mask. So, ano no. ang face mask? Yan ba ang sagutan? O letter B, bakit mahalaga ang magsuot ng face mask tuwing ako ay lalabas? Letter C. Paano ang mga matatanda? Makakalabas pa ba sila? Ano ang pinakaangkop? Nakasagot ko dyan. Number 2. Pahalagahan ng pagsusunod ng face mask. Pinaangkop. Letter B. Bakit mahalaga ang magsuot ng face mask tuwing ako ay lalabas? Ang mga cyril experience si ima. Ganun din, tama si Timothy, uh, si Timothy, si Yohan, si Angelica. Salamat, tama ang kasagot. Ah, very good talaga. Talaga may pagmamalaki ng kanilang paaral. No? Ang dami nakakuha ng tamang sagot. Ayan. Yan, yan. Di ba? <laughs> Maria Lucille. Timothy, talaga nga naman. Tuan-tuan. Gabriel. Alright. Alright, number three ipinagbabawal ang face to face na pagtuturo bawal muna sa panahon ngayon di ba pero meron tayong modular distance learning at syempre, ito lang letter A walang face to face uh, walang face to face habang walang vaccine. vaccine o walang face to face habang walang bakuna o vaccine ayon o wika ng pangulo letter B magtuturo na ang mga guro oh letter C pakilagyan po ninyo. Pakilagyan ninyo nga sa inyong barangay ng patalastas tungkol sa face-to-face -face na pagtuturo. Alin kaya ang pinaka angkop na kasagutan sa number 3? <laughs> ano kaya ang pinaka angkop na kasagutan? Ayan. Walang face-to-face -face habang walang baksing Wika ng Pangulo. Letter A. O, di ba? Number four. Ayan, number four. Ang papanatili sa loob ng bahay. Pasalaysay. Oy, watching from... Tutuwa naman ako, oh. Sa ating Pagatilapayong Elementary School, sa Sungay Elementary School. Thank you po. At sa Kalabasa Elementary School. Maraming salamat po. Number four, pagpaparatili sa loob ng bahay. Pasalaysay ang hinahanap natin. Letter A, pinababagal ang pagkalat ng COVID-19 din lamang sa bahay. Letter B, paano na ang kanilang hanap buhay noon? O letter C, wow, gagamit na kami ng internet. ayan. All right, all right. So ano ang kasagutan jan? O ayon kay Ian. letter A, kay Mika, kay Joanne, kay Macintosh, kay Joanne, kay Lexer, si Jared. Let's play! Ang huhusay si Juan Gabriel, Jacob, ang huhusay. Angeline! hello Angeline, kumusta ka na? Si Akisha, si Julia, at si Jared. Salamat. Thank you ha? Kasi si Peter kay Dibibo. Number 5, ito. Basahin nyo nga ng limit mga mag-aaral. Nakatutuwa isipin at tagang namimiss niyo ang face-to-face class. Pero meron yat ang ET online tutorial para patuloy ang ating learning. Natatapos no, sa pandemia. Pandam! Ano kaya ang ating hinahanap na tamang kasagutan? Yan ba letter A? Hala! Araw-araw may bangong kaso. Letter B. Marami ang namatay na Pilipino sa sakit na COVID-19. Or letter C. Ilan nga ba sa buong mundo ang apektado ng virus na ito? Ano ang katamang kasagutan? Hello Justin, watching from Sungay Elementary School. Letter A. Ha! Ah. Ay, hala! Araw-araw may bagong kasaw. Yan, tamang kasalutan. Padamdam sa number 5. Sana meron kayong napulot kay Tutor Jester. Ugaliing manood at syempre matuto sa Filipino Group. Wednesday po yan, 1 to 420. At sa buong itulay program natin, buong itulay subjects, mula lunes hanggang biyernes. Salamat sa aking uh, director, na si Direk Roby ang pinaka astig sa kanilang lugar. The best si Direk Roby dyan sa Kabite. Maraming salamat Direk Roby kay Tutor Madge, kay Direk Madge. Thank you so much po. At syempre, thank you so much sa ating mga mabubuti at magigiliw na learners. Ako muli, si Tutor Jester nagsasabi mag-aral ng mabuti upang buhay ay mas lalo pang bumuti. Tutor Jester, maraming salamat. At susunod na si Tutor Mark C. Pala sa Filipino 5. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating e light tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay e Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Itulay e Tutorial Session sa DepEd EdTech Unit FB Page at Educational Technology Unit Channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines Social Media Accounts. Paalam!